Bali, nag-umpisa nga kami na isa lang yung crew namin, tapos kaming mag-asawa lang sa kapatid niya. Kinabukasan niya, nagsara kami. Dahil yung stock namin ng pang first week, naubos ng one day. So, hindi kami nagbukas kinabukasan kasi wala kami ibibenta. Nakakagulat na bigla talaga siyang nakilala. Nabuo siya nung sa yung asawa ko talaga yung pinaka may idea nito. Wala, mahilig lang talaga siyang mamasyal sa mga cafe, tapos mahilig siya sa ganitong minimalist, kung ano-ano. Tapos hanggang naisip namin na pag may mga bisita kami, sinasabi nila, ang ganda ng place. Hanggang sa mga pinupuntahan namin yung place, kinocompare namin na kung pwede rin pala tayo dun eh, kung tutuusin. Kaya yun, inumpisahan namin siya. Bali, inspired siya sa ibang bansa. Kung hindi ako nagkakamali, parang Indonesia o Malaysia. As in, parang hindi nga kami makatayo kinabukasan eh. Kasi simula 1 PM hanggang 10, dire-diretso lang nagtitimpla kami, walang katapusan. Bali, ako kasi seaman ako, tapos siya teacher. So wala kami yung background. Nung nag-aano kami, nag-training lang ako. Ako nag-training lang ako as barista. Kasi ang advantage ko naman dito, hindi naman kami nagre-rent. Kung hindi man kami magbukas, wala kami intindihing rent. Talagang kasi expectation naman talaga namin dito, yung parang kami-kami lang. Pero nagulat lang talaga kami na yung tao, gusto nila. Kaya dumami rin yung crew namin. Kaya kami lumaki ng ganito. Kaya naman siguro, pero depende pa rin kasi talaga sa customer. Merong talagang iba yung gusto, meron. Pero karamihan naman, nasatisfy naman sila. Saka kumuha rin naman kami ng cook talaga para hindi lang basta-basta kami-kami lang yung gagawa. Talagang nag-hire kami ng cook para iluto yung mga pagkain dito. Siguro ang preparation lang dito, sa gabi pagkatapos ng trabaho nila, maglilinis na sila para kinabukasan, almost prepare na. Almost 2 hours sila dito, naglilinis para linisin lahat ng inyong, sinasabon lahat ng mga place na ito. Marami pa kasi nga 2 months pa lang kami, hindi namin anticipate yung ganito mangyayari. Kaya kung dati wala kaming food, pero yung pumunta yung first day namin, ang dami nag-demand ng may food daw sana, so nag-provide kami. Tapos ang pinaka namin dito, ulan. So ngayon, nagpagawa kami ng maliit na pansamantalang area para sa pag-umuulan. Tapos bali dito sa may side na to, gumagawa naman kami ng building naman siya na para siyang indoor, parang ganito, para in case umuulan. Saka inaano na rin namin yung sa event. Kasi marami din kasing may gusto. Reservation. Sa birthdays, small gathering lang. Sa Facebook niya may mga Yes. Kaya lang na-offer namin morning lang. Kaya lang ang problema kasi dito kung nakapasyal ka ng morning, as in tirik na tirik yung araw. Sunrise kasi dito, kaya sobrang init. Siguro pagka ready na to, meron na siyang sariling building na covered. Baka pwede na rin kami bukas ng morning. Kasi dati nga hanggang 9 lang kami. Pero yung demand niya na kahit 9 na may dumadating pa rin. Ngayon hanggang 11 pagka weekdays, tapos weekend hanggang 12 na kami. Usually, meron talaga nangyayaring ganyan. Meron talaga. Unang-una, nagsusorry na lang kami sa kung hindi man nila nagustuhan. Tapos, pinag-uusapan namin ng kitchen para maisip namin kung ano pa yung mai-improve. Pero kasi sa crew namin, mahalaga talaga yung crew namin dito. So, minsan yung sigaw, offensive, minsan yung sinapalagpas naman namin yun. Pero yung minsan, parang sobra na. Hindi rin namin siya hinahayaan na okay, parang hindi namin pwedeng pabayaan yung crew namin na binaba yung kasi sa crew namin dito, tinuturing namin mga kapatid. Para lang akong kuya. Usually, talagang kuya lang tawag nila sa akin. Hindi ako nagpapatawag ng sir or boss. Meron tumatawag sa akin pero hindi talaga ako nasabi, ganito tawag niya sa akin. Kaya karamihan dyan, kuya lang tawag niya. Pati kay Rika, ate naman. Kaya yung place na to, marami talaga siyang place para puntahan, mag-picture, inaalog talaga namin yun. Siguro,
one of advantage na lang yung view siguro. Kasi kahit gaano yung ibang place, kahit gaano karaming ganda ng place ng ano nila structure, yung tanawin kasi hindi natin mabibuild. Yung yun given na, kaya advantage na lang siguro yun. Siya talaga yung naghahanap ng mga idea sa mga kagayan tong table, lahat ng pwedeng ilagay. Pero kasi yung nag-umpisa lang kami sa bahay lang naman. Ito talaga nga ito bahay namin. Ito ilalim nito, itong buong ito. Ito, wala lang. Ilan lang naman yung bagong construction namin. Solo lang kami. Kami mag-asawa lang. Sa ngayon, wala pa. Pero baka someday. Kasi gusto namin muna ma-perfect yung pinaka-ano bago namin i-branch. O, diba? Kumbaga, ma-focus namin lahat dito. Tapos kung talagang okay na to, pwede. Siguro sa ibang lugar naman. Na something may ganitong view. Usually, yung mga pasta talaga. Yan talaga yung yes, pasta. Talagang partner talaga siya ng coffee. Yun talaga yung pinapartner nila sa coffee. Pero yung mga ibang menu namin para talaga sa big family, pagka family day, Sabado, Linggo, at least marami silang choices. Kasi hindi naman lahat. Pero pag mga kabataan, mahilig talaga sa mga pasta. Ganun. Tapos yung mga appetizer namin, nachos, mga fish and dip, yung mga kutkutin habang nagkukwentuhan. Kaya nga gumagawa kami ng paraan para mas madagdagan yung capacity namin. Kasi isang inspiration lang din namin talaga yung hirap ng trabaho, kaya ginusto namin ng business. Kasi talagang ang business sugal lang talaga. Para sa akin na. Pero kung hindi mo susubukan, parang sa sugal, kung hindi mo susubukan, hindi ka mananalo. Kung hindi ka tataya. So, parang ganun lang din. So, try and try lang. Kasi ang nasa mindset ko, bata pa ako. Halimbawa, nagtayo ako ng business, yung pinagpaguran ko sa barko. Kung hindi man to mag-work, pwede pa ako ulit magbarko eh. As mag-iipon ulit ako, magtatayo ulit ako ng business. Eh, dahil sa first time ko nag-try, umokay naman. Swerte. Located ko sa Sawmill, Lord de Isa Street, sa Barangay Santo Cristo, CSGD Bulacan. And you are open? 2 p.m. to 11 p.m. pagka weekdays. Pagka weekend, 2 p.m. to 12 midnight. Ang the best time talaga dito, ngayon, mag 5 to 6 o 6 to 7. Yung maliwanag, kasi bigla magdidilim. Yan talaga. Kaya usually yung gantong oras, pagka weekends, dito kami nagkakaroon ng mga pila. Kasi minsan, kagaya, dumating ka dito ng maaga, wala naman masyadong tao pa. Pero dumadating sila ng late na. Inspiring stories, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel.